Saman, ay manigay. Ha? Ay manigay. Sa ulan ka ron. Okay. Sinusunod ka. Laki na puntahan dila ah. Ba't nagtikod? Pain mo na dali. Na. Hindi ka niyo. Saan mo na ito nahikuson? Ayun. Ha? Ay, sapat. Ayo, Anak ningit ako. ko. Wala na ko balik dali na ba? Kasi ko kang anak. Ha? Ningil ko ba? Kakita ba ko sa inyo na mo de sulod? Ayo. Daghan kaya mo di pangkuhan ninyo pagpalit. Dugay na ninyo ang utang. Ayo. Sige, ina. Kapoy na ko. Panggulbong mo lang utang. Ayo. Maluot. Ano kung may kanin nga New Year? Inyong utang. Hindi mo siya magpaabot ng January na. Ayo. Kung siya bayaran, ay pasikot. Buhay mo, isip halat at kanin mo. Oo, ano.